morning. It's our second day. Second ba? Third? Third, diba? Third. Fourth day. Okay, fourth day. And this is our third breakfast sa venue by Jewel in the Palace. Jewel Hotel. Hi guys. So I ordered croque monsieur with egg. So parang may ham siya, tsaka bacon. Ham lang yata. Tsaka mustard. Tapos maple, potato hash. I ordered coffee as well. Ice latte and cappuccino. Flat white pala. Ayan. Enjoy. Kami pala mag-enjoy. Ito ang croque monsieur. Meron siyang glazed ham, tinapay, tsaka cheddar cheese. And naglagay ako ng egg. Pag nilagyan ng egg, ibig sabihin croque madam na. And guys, lakad-lakad muna kami. Chenes! Ayan, ano ba? Ayan guys, ganda ng mga bahay dito. Very quiet. Hindi masyadong dinadayo ng mga turista dito. Merry Christmas darling. Parang uso yata na mag-design dito ng mga windows. Gaya nito, oh, it's so cute. Bawat pozo. Ewan ko. Anong tawag dito? Christmas. Christmas. Smile kasi reflect. So may monastery na kami. Ang ganda niya. Ayan o. Ayan. Diba guys? So ang ganda nung mag-space tayo. Ayan o, ang ganda ng monastery nila guys. Ayan. Ayan yung monastery.
ko alam history. Ayan, dapat nag-aaral kayo ng history, guys. Kasi ako napunta kami dito, hindi ko alam kung ano meron. So, Google muna natin. Okay, Loreta is a pilgrimage destination. District of Prague consists of a cloister, Church of the Lord's Birth, Santa Casa, and Clock Tower with a famous chime. Na-construction noong 1626. Tapos, yung holy hat niya na-blessed naman yung 1631. So nagawa pala tong ano na to, tawag dito tong simbahan na to 1600s pa. So imagine, nagbebenta sila ng tickets 500 pesos per person, parang all-inclusive hidden gems of Prague day tour sa loob. So check muna namin. Okay. Hi guys, so nag-decide na kami na hindi na pumasok sa loob kasi medyo ang tawag ng time bound ba tayo. So yung oras din kasi natin pinabantay na. Kumuha na lang kami ng commemorative nito. Yan, ganda diba? For 50 crowns meron ka ng ganito sa Loreta. Pero maraming liturgical objects sa loob. Lumang Gamit sa loob ng simbahan. Oo, yun. Since 1600s. So, ayun. Try na kaming mamasyal sa iba naman. So, imagine nyo, yung mga angels na yan, oh, lahat yan gawa from before. Restore na lang nila ng maayos. In fairness naman sa pag-restore nila, pag-restore ng mga check sa mga historical sites nila, talagang A-OK. Cheers! Ayan o, bongga diba? 11 o'clock na daw kasi, kaya nag-ano na yung clock. Turo ko sa inyo yung clock. Ayan o. Nandito na kami sa may monastery. Ayun o. Ang alam ko may overlooking dyan eh. Hindi ko alam kung papasok ko sa loob. Rakyat ka pa sa taas. Let's see. Ang daming nag-tutor pala today. Tsaka Christmas Day. Sobrang daming bata. Ang saya. Ito yung mapa guys. Pasok kami sa loob. Okay, nag-close na daw 12 o'clock. So, hindi kami nakahabol. Nag-close na pala. So, ayun, at least nakapag-exercise naman. At saka naka-visit sa town.
guys, we're waiting for the tram. Ganda ng ano namin, na waiting area namin. Ako, sino ka dyan? Nakababa na kami ng tram. Ganda oh. Back for the subway sila. Hello, so andito kami ngayon sa VYTOPNA. May mga ang specialty nila mga trains. Hindi pagkain. Ayun o, de-deliver yung pagkain mo ng trains. Ayun o, sarap ng patty ko. Sayang, may nalaglag naman na bacon. Hello guys, good morning. So, andito na kami ngayon sa train station sa Prague. And we're bound to Vienna, Austria. So it will take around 3 to 4 hours riding the train. Anong name ng train natin? EC277 Euro Express. Euro Express. Euro Express yung sasakyan namin. Okay, so ang price niya from Prague to Austria is around 28 euro per person. So estimate na lang kayo noon. Hindi ko lang sure kung may mga nagsisale ba yung tickets for that, pero check nyo na lang. In-announce na yung platform namin. It's platform 4.
dumating na yung train. Ito na ba yun? 366. Wagon 366. So we're looking for our wagon. So 366. Ganda ng mga train. Ayan. Sorry? Kunin mo na. Processing. We're here. 14. Ito. 14. Grabe, ang sikip pala ng medyo puwan. Ito phone. Ayan, nalagyan na namin yung luggage namin.